So what's up sa inyo lahat mga kalapatid sa yan. So medyo kakagising ko lang din mga kalapatid sa yan. Good morning po sa inyong lahat. Ayan, ayan, araw na umaga sa inyo. Tirik na tirik yung araw. Ang ganda ng araw mga kalapatid sa yan. So for today's video nga pala, tara. So what's up at magandang araw sa inyo mga kalapatids. Bali medyo namamalat ako. Ayan, pagpasensya nyo na. Ayan, so yun nga pala po, content for today natin mga kalapatids. Ayan, kung napapansin nyo yun mga kalapatids, may balde tayong dala. Tapos tirik yung araw mga kalapatids. Ayan, so ang gagawin natin nga pala mga kalapatids, magpapaligo tayo ng mga iskinita lines natin. Ayan, bago tayo dumako doon. Ayan, bali magko-congrats lang pala ako mga kalapatid sa mga nanalo kahapon dahil nagpa-raffle bird tayo para sa 300 subscribers nga pala mga kalapatids. Congrats sa atin. Ayan, 300 subscribers na tayo. Ayan, so yun nga pala mga kalapatids. Salita ng maayos dahil medyo namamaos. Ayan, so congrats nga pala Sir Greg Villanueva ng Taal, Batangas. Tapos si Sir Hakdog ka, bali yung Hakdog ka, bali 3 accounts yata yung naka-entry sa kanya mga kalapatid sen. So napakalupit ni Sir Hakdog ka. Kung sino nga ba siya, ayan, so makikilala natin siya sa next content natin bukas nga pala mga kalapatid. Usap ko na taga Olonga po nga pala yung nanalo mga kalapatid, napakaswerte. Ayan, sabi ko sa kanila kasi sa inyo mga kalapatids, kung may mga magulang kayo, mga na kapatid na natin nanonood ng YouTube, entry nyo ng mga kalapatids dahil nga more chance to win nga pala mga kalapatids. Kung marami kang naka-entry, ayan, mas kinadami account pa yan mga kalapatids. Basta't napapanood nyo yung Kalipatids TV, pwede nyo i-entry yan mga kalapatids sa natin sa raffle, para sa paraffle natin nga pala mga kalapatids. Lalo na ngayon is tatlo yung account niya mga kalapatids, is nakahabol pa yung isang entry niya, bali si Hakdog kayong nanalo nga pala mga kalapatids. Tapos yung last man standing natin si Sir Greg Villanueva, nagkamali pa nung una dahil nga medyo excited ako mga kalapatids. So pagpasensyahan nyo na sa mga nangyari kahapon. Nag-rewatch ako ng live, ayan, so yan, nakausap ko na rin si Sir Carl Steven, ayan, so nagkausap na kami naman ng maayos, ayan, okay naman sa kanya mga kalapatids, ayan. So yun lang mga kalapatids yung nangyari kahapon. So dako na tayo doon sa content natin ngayon, ayan. So tara. Yun nga pala, bali nandito ngayon tayo sa mga iskinita lines natin mga kalapatids. So yun, ayan, bali nga pala hindi lang pampaligo yung gagawin natin mga kalapatids sa mga iskinita lines natin. Dito mag-general cleaning din tayo. Ayan. Yung gamit natin mga kalapatids na pampaligo is wash out. Ayan mga kalapatids. Hindi ko alam kung pang kalapati ito, pero alam pang manok ata ito mga kalapatids. Ayan, ayan. So wash out baka naman. Ayan. Mga kalapatids, ayan. So binax ko na sila para mabilis. Hindi ko na sila isa-isang kukunin mga kalapatids. Bali ang laman naman nito is capacity nito 1 pair kada isang slot nga pala mga kalapatids, bali 2 kalapati sa isang slot. Ayan, so tara, para mabilis yung pagpapaligo natin sa kanila. More moments later. So ayan nga pala mga kalapatids, tirik na yung araw mga kalapatids. Grabe. Init. Bali ayan na sila mga kalapatids, si Tandang, ayan mga kalapatids, gigilid lang natin siya dahil medyo nainitan na siya dyan. Ayan, lalagyan natin siya dito, ay, para hindi siya masyadong mababad sa ayan, para hindi siya mababad sa init. Ayan, napaliguan na rin natin siya. Tapos yung mga skinita lines natin, ayan, napaliguan na rin natin. Nagpapaaraw mga kalapatids. Ayan. So kung gusto nilang sumilong doon sa kabila, pwede silang sumilong dahil medyo malilim. Tapos dito sa kabila naman is maaraw. Ayan, nasa sa kanila na yan kung gusto nilang magpaaraw para mabilis magpatuyo mga kalapatids. Ayan. Meanwhile.
bali update sa mga ginagawa natin ngayon. Ayan o. Kumuha na ako ng pang-is-is mga kalapatids. Para ma-is-is natin yan. Ayan. So wala nga tayo ng pressure washer. Ito na lang gagawin natin mano-mano. Ayan. Ayan. Tapos sasabuyin na lang natin ng tubig. Ayan. Sana ma-monetize na tayo ni YouTube. Ayan, so ayan, laking tulong sa atin yan pag meron tayong nagsasahod na tayo sa YouTube. Ayan, bali makakabili tayo ng pressure washer. So sa ngayon magano muna tayo, mag-manual muna tayo. Ayan, so nilulubog ko lang dito. Para malinis yung yan, yung purpose nito mga kalapatids. Ayan, mabilis ko siyang linisin kasi nga yung dumi is nahuhulog lang dito sa gilid. Ayan o, pwede mo siyang ayan, lalo na pag nangungupahan ka, malinis yung lugar mo. Ayan, para hindi nakakaya sa may-ari. Ayan. Ayan. Ganito tayo mag general cleaning mga kalapatids. Meanwhile. Yan nga pala mga kalapatids. Ayan. So update sa mga pinatuyo natin mga alaga natin. Ayan, ayan, tuyo na si Tandang. Yan nga pala mga kalapatids, tuyo na sila. Ayan, tuyo na rin yung mga iskinita lines natin. Ayan. So, Nice. panigurado yan, may mga nagkastahan na dyan mga kalapatids. So yun yung mga update sa kanila. Tapos update nga pala dun sa nililinis natin. Tara. Ayan, so yun nga pala mga kalapatids. Ayan, so nalinis ko na. Hirap lang tanggalin yung mga mancha nung sa poop tray. Ayan mga kalapatids, pero nalinis ko na yan. Ayan, malinis na rin tong cage nila Rocky. Ayan o. Ayan. So, maganda talaga pag may pressure washer talaga. Ayan, so mabilis maglinis. Ayan, pero pag manual, ayan, ang hirap, ang tagal. Ayan. Yan yung natin, ayan. Ganda niya sa taas, nilinis natin. Ayan. Time check nga pala mga kalapatids. Ayan, bali nandito na rin yung mga iskinita lines natin. Ayan, nag-aayos na sila ng mga balahibo nila. Ayan, so nilagay na natin sila dito dahil tuyo na yung mga kulungan nila. Ayan, ayan, pares ko na silang tingnan mga kalapatids. Ayan. So ayan nga pala mga kalapatids. Ayan, ayan, napakain na natin sila. Ayan. May bago silang pagkainan. Ayan. Kain muna sila mga kalapatids. Ayan. Binigyan lang natin sila ng konti. Tapos inayos na natin yung mga pagkainan. Ayan, meron na silang kanya-kanyang lalagyanan ng grits. Hindi na sa loob. Kasi nga, naapakan nila. Ayan, minsan nadudumihan. Ayan. So hindi muna ako naglagay ng tubig. Ayan, para hindi sila mapasmad or yung dahil nga galing lang nila sa init. Ayan, tubig muna. Patoka muna mga kalapatids. So ayan para akong mga kalapatids, nagpapaitlogan ng mga manok. Ang dami na ko ng itlog. Ayan Ayan. So ayan nga pala mga kalapatids, at mainit-init na ngayon mga kalapatids dahil tinanghali na tayo. Tapos na natin yung general cleaning natin. Malinis na silang lahat mga kalapatids, naligo na rin. Ayan, so sasabay natin sila sa tuwing general cleaning, sabay natin sila sa pagligo nila mga kalapatids para isang linisan. Tapos yan, hindi madumi yung tingnan yung nila, mga cages nila mga kalapatids. Ayan. So bago ko tapusin nga ulit tong video to mga kalapatids, maraming salamat nga po pala sa mga nanalo, Sir Greg Villanueva at saka si Hotdog ka. Ayan, so yun nga pala mga kalapatids, at magpapahinga muna ako mga kalapatids dahil pagod ako ngayon. Ayan so hindi pa tayo nakapagpapalit dahil mamaya is may pupuntahan tayo mga kalapatids. Ayan, bali waiting time ko lang si Sir Hotdog ka dahil nga pipikapin niya yung kalapati niya dito, yung anak ng iskinita lines natin na sila Batik tsaka sila Rocky nga pala mga kalapatids. Ayan lang, bali 2 raffle birds nga natin, dalawang nanalo mga kalapatids, isang taga Taal, Batangas at isa dito sa Olongapo. Ayan, so maraming salamat po ulit sa mga gusto ulit sumali mga kalapatids. Ayan, so pag marami kang isasaling account mga kalapatids, more chance to win nga pala. Bali
Subscribe nyo lang mga kalapatids yung YouTube channel ko. Ayan, so yun lang mga kalapatids. Tapos screenshot nyo na nakapag-subscribe kayo sa akin. Ayan, so yun lang yung mechanics ng game ko. Road to 400 subscribers na tayo mga kalapatids. Keep going, keep watching nga pala mga kalapatids. Ayan, so dito na tapusin tong video to. Don't forget to subscribe, like, comment, share, tsaka click mo rin yung notification bell para updated ka dito sa Kalapatids TV. Fly high, overfly.